Good morning. Hello, Sisi. Good morning, Sisi. Shout out, Narcila Cava, the sexy and beautiful Narcila Cava. Good morning. Natawa si Sisi. Magandang umaga sa'yo, Sisi. Magandang umaga sa'yo, sis. Bakit nagtatago? Tinitingnan ko sisi ko may tao man lang. Minsan kasi walang katao-tao. Kaya natatawa ko, sabi ko. Parang nakalimutan ko na kasi mag-live. Natatawa ko, inaabot na naman ang, tapos pa lang ako ng aking gawain. Kaya medyo okay ng pakiram. Kaya inaabot na naman ng ano. Nagkalokohan. Thank you, Sisi. Good morning. Shout out kay Narcila Cava. Galing ako sa kanyang FB. Ayun, nakita ko yung kanyang mga upload doon. Ang ganda naman ng mga tanim niya. Diyos ko. At saka dito sa YT niya. Sana umuwi ka ba sa inyo, Sisi? O abroad ka ba, Sisi? O sa ibang bansa ka ba, Sisi? Sabi ko, baka bakasyon si Sisi Narcy Lakaba at andyan siya sa kanyang garden. Kanyang taniman. Ay, sana all may natataniman. Ang talong. Presko yung talong. Korami! Sisi, hello my loves. Good morning. Good morning sa iyo, Sisi. Ayan. Alam ba nyo guys na dalawang channel ni Kuromi Toys and Games ay parihas success. Matataas ang kanilang mga views at mataas na rin ang kanyang kaharian. Siyempre, mga palalabs natin, hindi ko yan nakakalimutan. Pilipinas, sis, dito, Baguio City. Kaya pala, presko yung mga halaman mo, sis. Narcila Cava kasi Baguio kayo, part kayo ng Baguio. Ayan, guys. Ako'y magkakape at tapos parang akong magluto-luto ng ating paninda. Tapos mag-araro si Mami, si Manay, tapos ako. Salamat sa patamsak mo, Sisi. Tayo magkapi-kapi na ka. Yan, maulan dito sa amin. Mula pa kagabi ang ulan. Grabe. Yung hinahangad natin na ulan, non-stop naman. Pag nakaboy yung pag ulan-ulan, basta huwag ka na magtago. Boss, tago-tago lang ko si Sky. Yan, anak si Sky. Lisod na. Uso na ba ngayon ang yung mga live na, mga, hindi. Natawa ko doon sa, yung naglilibot ako ng mga live, Sisi. Gabi ako nagpunta. Ano man yung napuntahan ko live? Nag-scroll ba ako sa mga kakilala ko? Eh, susunodan pala yan mga live. May nakita man ako live doon na, pwede ba na yun? Hindi ba na yung nagagalit si Mita doon? O si Lolo? Diyos ko, makatawa ka ta. Kalahati lang yan, Sisi, ha? Ganyan o. Sige ba, ganyan. Natapos, balikan ko naman, ganun pa rin. Lagasan niya lang wala, Sisi. Anong live ba yun? Ay, Diyos ko, ginoo ko. Pwede lang yun. Ay, maulan talaga. Talagang maulan sa Philippines. Kaya kayo, guys, talaga. Ingat-ingat lahat talaga, guys. Kasi maulan ngayon talaga sa Philippines. Buti na lang sa ibang bansa ngayon siguro. Tag-init. Ayan, Sisi Kuromi. Nakatawag yun ko. Ato hindi ko nga alam kung hindi naggal si Lolo. Oo nga, Sisi. Narcy. Diyos ko po. Mayroon naman nakatibak lang doon. Hindi ko siyang lubot. Uy, pakiay. Ay ko, hala ka de. Yan na ba ngayon ang uso? Opo, may bagyo yata. May bagyo yata. Ginawa ko din yung live na yun kasi tinuwa din ako noon, sis. Ganun ba, Sisi? Na ganyan ka din. Narcy, joke lang sa. Nag-joke lang ko, Sisi. Tagalog yun yung Bisaya, si Narcila Cava.
May bagyo yata nga, oo nga, Milabs, talagang may bagyo ngayon. Talagang mababa ang ano ng panahon natin yan sa Pilipinas. Marami pa ang darating daw. Diyos ko, nakatawagin ko. Siguro padaya mo lang yun kasi kalahati mo lang yung tiningnan ang pinakita. Yan, ang ganyan-ganyan siya. Ganyan. Daya lang niya. Ay, hindi sis, yung mga road trip lang sis. Awakala ko. Sorry, mga katsap ko si Sinarsi. Yung babae, daya man yun, Diyos ko. Eh, buti kong hindi alam. Pero nagbabaha ang comment sisi, Diyos ko, Mariosip. Alam mo na yung mga green-minded, puro mga comments. Naku, Diyos ko, nagbabaha. Ganyan-ganyan. Sige, kalahati ng kanyang katawan. Sige, ganyan-ganyan. O, ganyan. Alam nyo guys, ngayon talaga na panahon, maulan talaga kahit saan ngayon dito sa Pilipinas. Dito nga sa amin, dati ang init-init ito. Ngayon, grabe na talaga. Ay, pastilan! Magdamag ang ulan. Buti na lang na-repair na yung bubong namin. Kung hindi, halira ang balde na magsasahod ng bubungan. Di ko kaya yung mga sayaw-sayaw na yun. Kung ako talaga sisi pagka may sandata lang ako mga 3, 2 kasi solo lang ito binabalikan ko na lang pag kung sino pumupunta. Yun din naman, hindi naman ako nag-expect ng maraming kasi alam ko naman kakayahan ng ko guys, kasi isa lang yan. Nililista ko lang kung sino, kagaya yan, 2 lang kayo, Narcy Lacava and si Koromi, ayan. Alam ko na kung sino ang babalikan ko, ang pupuntahan ko lagi, ganyan. Kasi pag marami kang siyempre, obligado ka talagang balikan sila at suportahan. Ganyan lang talaga yung sisi. Pero pag meron talaga ako, may sayo-sayo talaga. Tahilig din naman natin yung, ikaw nga, ang galing-galing mo sa mayaw. Alam mo sisi, pwede na yun video yung sumba ninyo sis. Tapos yun ang i-play mo ba ya? I-play mo pagka ka sis, mag-live ka. Mo yung sis. Thank you so much, Milabs. Talaga. Pwede yung sis, kasi ang galing-galing mong magsumba. Saka ang ganda ng katawan ni Sisi, talagang hindi mataba yan, flat na flat yung yan. Nakalag ka ba? Sorry, sis. Sorry. Doon ka lang, pantayan mo yung live mo, para, sa bagay, mo lang yung mga video mo. May video ka nang Pwede na pala yan ngayon, Pwede na pala yun ngayon, magbibideo ka lang, tapos yun ang isa lang. Okay na yun. Thank you so much, Sisi. Yun lang, huwag ka nang binibita mo ba yung tanong ninyo, sis? Sariwang siraywa, pabago pa lang ang niya, pag-ani. Mga ganyan pa lang kasi, kahaba. Saka mga makikintab pa, ibig sabihin, lalaki pa yung sis. Lalaki pa yung mga talong nyo. Live talaga. Napakita mo yung mga dumadaan. Matry ko nga din yan. Kaso lang mahina ang sa Ilocos. Pero sa inyo, yung sa lupain nyo yun, sis. Kaso mahina kasi ang signal ko diyan sa may gate namin. Maganda sana. Ang sariwa, ang halaman, ang pagpananim doon, sisi, ang ganda. Magandang lupa. Laking pera yun. Malakas. Milabs, yung lakas ulan, hindi ko maintindihan. Sisi. Malakas ang ulan, sis. Kay si Koromi, oo, sabi ko, yung malalakas ang mga views mo, sabi ko, saka ang laki na ng bahay na parehas ni Koromi saka ni Mama. Memela, sabi ko. Di ba sa isa lang yun, sa'yo lang yung 2, sis? Ang galing nga ninyo, nagkakaya yung 2. Naki John, may galang shoutout Naki John, Benz, ayan, si Naki John, bandang Bisaya, ito si Naki John. Yun sabi ko, si Koromi.
Amen, love. Sabi ko, yung channel mo ba yan? Ang lakas ng Diyos, ang laki na, parihas. Oo nga, no, yung Mad Dogs. Alam mo guys, hindi medyo na ano ako ng pagbili ng yung mga laruan kasi nabudol ako nung una kong bili. Yung crocodile, binigay sa akin, nadala sa akin, maliliit. Sana ko po yung milagros. Ako minsan nag-ala kay Bunso. Kaya pala. Pasilip natin si Angel Ben. Ano may to Angel? May napindot ako guys. Sorry. Alam mo, mi loves, ayan, Eljan, natin si Eljan, guys, ayan. Si Coro, may salamat mami, ayan. Pakisilip na lang nyo, guys. Ako yung mamaya na ako sisilip kasi, sisi. Kunin ko nga, pakita ko sa iyo. Nabudol ako, sis. Kaya nainis ako, hindi na ako bumili. Oy, kalagot na, nainis talaga ako. Tingnan mo, pinadala sa akin. Ang liliit, sisi. Pakiano naman yung si Elgin Benz. Narcy. May love, so tingnan mo, ang binigay sa akin. Ang liliit. Nabudol talaga ako. Tingnan mo. Kakatawa talaga. Kaya sabi ko nako, ang daya-daya. Mahal, 100 plus din naman ito. Lilit. Kapi na kayo guys. Anong oras na? Nabudol ako ng mga laruan, ng mga bulinggit ang binigay. Ito lang isa, hindi ako nabudol ng isa. Naisip ko si Sisi Kurumi, may tindahan ka Sisi, kasi siyempre lagi ka nagbibili kada upload mo. Sayang yung mga laruan. Kapi na kayo guys! Ang sarap ng kape sa umaga, lalo na kung umuulan, mainit sa tiyan, at masarap sa pakiramdam. Kaya ayan guys, kape na kayo. Kape. Mainit na kape.
Inom na kayo ng mainit na kape. Kape, kape, kape. Kape, kape, kape. Mainit na kape. Sarap sa tiyan, mainit sa tiyan, masarap sa pakiramdam. Kape, kape, kape. Ang kape ni Manay. Good morning to everyone. This is your Manay Mommy saying, hello, good morning. Bye-bye. Have a blessed day, everyone. Ingat!